Isa video naman to para dun sa mga hindi pa nakaka-payout sa Payco kasi hindi nila ma-input yung bank account, hindi rin sila maka-fill up. So, sabayan nyo ako na mag-fill up dito. Actually, meron na akong Payco before. Pero dahil na-violate yung account ko dito sa cellphone na rin to. Kapag, ayun nga, gagamitin ko yung TikTok bonus. Wala nang incentive ako nakukuha dun sa mismong account kahit bago na yung TikTok account ko. So, pagka-install nyo lang ng Payco, ilalagay din natin dito yung bank account natin. Ito lang kasi yung application na pwede mong ma-transfer yung incentive na nakuha mo sa TikTok papunta sa bank account mo. So, kung nakatanggap ka na ng 300,000 won, matatransfer mo siya sa bank account mo. Cash yun. Or di kaya pwede mo siyang gamitin sa mga stores. Nakalagay naman yun. Pwede mo siyang gamitin pambayad. Okay, open lang natin. Follow nyo rin yung kung mag-install kayo ngayon. Si Jack. Okay, confirm lang natin yan. Si Jack Hagi. Okay, dito sa baba. Tap nyo yan. Login. Okay, so gagawa tayo ng account dito. So, punta tayo dito sa Hewon Gaib. Tayo dyan. And then, depende kung email address or cellphone number mo. Kung email address or phone number, allow. Okay, doon tayo sa UDEPON. Cellphone number mo, okay, automatic siya. Password mo, ganun din, small, big letter, big alphabet, small alphabet, tas number, tsaka symbol. Then, ayun nga, type mo lang din siya pares sa password and then agrees. Pares lang siya sa email address. Tapos ito mo sa email, pag after mong total or mag-process ng payment, confirmation lang siya. Email address din dito. Dito yan, lalabas lang siya dito sa cellphone number. Email address, lagay mo na siya dito. Lagay mo yung email address yan. Confirmation lang siya ng mga transaction, I think. Okay, so dun tayo sa email address. Okay, ulitin natin. Email address, walang space, and then yung ating password kanina. Medyo i-blur ko na lang yung password ko kasi mag-aano ako talaga dito eh. Magre-register talaga na ako. Okay. Symbol. Agree. And then, Hewon Gaib. Okay. Tap mo lang yung red. Ito. Yan. Okay. So, warn yun na. Lalabas na siya dyan. Then, tap mo natin yung close. Okay. So, ito na yung account natin. Ganun lang kadali register. Yung kanina, napakita ko sa inyo kung paano mag-register sa mga first time na mag-i-install ng Payco app. Okay, and then hindi ako maka-add credit card doon kasi lumalabas yung cellphone number ko na may history na ako na meron na akong membership. Pag andun na kayo sa Payco, tap nyo yung card. Ito yung dati kong account nalagay. So, mag-a-add tayo. Pag chinek mo to, it means, ang lalabas lang dyan, ito yung nasa parenthesis. So, i-out natin yan kasi ang gagamitin ko is NH. Wait lang. So, ready nyo lang yung card nyo. Okay, tap mo yung agree. And then, next. I think dito makaka-capture. Okay. So, dito naman, scan nyo lang yung credit card number. O di kaya kung ayaw nyo naman scan, ang gawin nyo na lang, i-back nyo, and then ilagay nyo yung account number. Sa card yun, ha. Okay, so ilalagay ko. Hindi ko alam kung naka-capture to ngayon, ha. So, credit card number. Dito naman is month, year. So, month, year. And then, yung CVC, yung 3 digit sa likod. 3 digit lang siya. Then, password. So, dito sa password, yung sa card mo ha, password siya ng credit card mo. Halimbawa, yung credit card mo, kung may online banking ka or magta-transfer ka ng pera, yun yung password na ilalagay mo dito. 4 yun, 4 lang siya. So, i-blur ko na lang. Bill Monchi. Ito yung signature lang to eh. Okay. And then, after na nyan, register. Okay. Tap nyo lang yung register. And then, ito naman, dito naman sa Gyolse Bimil po, no?
Ito yung password din. Password naman to 6 digit. I-try ko to. Wait lang. 1. Pinawa. Sinasunita. Yung tinype ko na password is, yun yung password na ginagamit ko kapag umorder ako sa Gmarket, sa Coupang. Yun yung pinaka 6 number. Hindi ko alam kung paano ko na-register yun. Basta every time na maggagawa ako ng transaction, tapos kailangan ng 6 digit, yun yung itatype mo. Okay? Ayan, okay na siya. Confirm. Pag-delete naman ng credit card bank account na in-input natin doon, kung nakuha mo na lahat ng points mo sa Payco, then gusto mo na siyang i-uninstall, then before mo siya i-uninstall, tanggalin mo muna yung credit card for safety. If sure ka lang. Okay? Punta ka na doon sa card, Keja. I-tap mo lang yan kung ano yung tatanggalin mo. So, tap ko yan. And then dito sa taas, itong parang settings na symbol, tap mo yan. And then dito sa pangalawa, dito sa Gyolje Sudan Pyeonchip, tap mo yan. And then, ayan. Pwede mo siyang i-delete yan. Okay? So, sakche or delete. Yung password mo, yung 6-digit na password mo. So, delete na siya. Then, tatanggalin ko na rin uli yung isa pa. Okay? Sakche. Then, password. So, ayan, wala ka nang iisipin kung anong mangyayari dyan kapag na-uninstall. Ayun, kapag okay na siya lahat, pwede mo nang i-delete din yung app. If hindi mo siya gagamitin, kinuha mo lang yung points mo, transfer mo lang yung points mo sa bank account mo. So, ganun lang siya kadali.